Samantala, sinira ng Pangasinan Police Provincial Office ang mga nakumpiskang illegal na paputok, mufflers at boga sa lalawigan kahapon. Umabot sa 1,381 ang kabuang bilang ng mga ipinagbabawal na pampaingay tulad ng pikulo, kwitis at Goodbye Philippines ang nakumpiska, kung saan 238 ang boga o improvised cannon na madalas maglipa na tuwing holiday season. Sa pahayag ni Provincial Director Police Colonel Rollifer Kapukian, nakatakdang maglibot ang kanilang tanggapan ngayong araw sa buong lalawigan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga Pangasinense sa pagsalubong sa bagong taon. Bukod dito, layunin ng aktibidad na maipabatid sa publiko ang pagpapaigting ng pagbabantay sa mga pinagbabawal na paputok at pampaingay. Patuloy na hinihikayat ng pulisya ang publiko na maging responsable sa mga kabi-kabilaang kasiyahan kasunod ng pagsalubong sa 2025. IFM News. IFM News. IFM.